Tatlong graduate mula sa dalawang eskwelahan sa Central Luzon ang kabilang sa top 10 ng July 2026 Master Plumber's Licensure Examination o MPLE. Rank 4 si Adam Joshua de la Cruz ng Arroyo University sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Nakapagtala siya ng 90.20% na rating. Dalawang alumni naman ng Tarlac State University ang pumwesto rin sa top notchers ng MPLE. Rank 5 si John Perry Aguilar matapos makakuha ng 90.10%. Habang rank 10 si Ken Marco sa Lipsip na may score na 89.10%. Nanguna naman sa top performing schools ng MPLE ang Holy Angel University sa Pampanga. 97.30% o 36 sa 37 examinees mula sa universidad ang pumasa. Samantala, aabot sa 4,907 out of 6,237 o 78.68% ang passer sa naturang pagsusulit na ginanap noong July 11 to 12 ayon sa Professional Regulation Commission o PRC. Arlen Salonga, CLTV 36 News.